Okay. How to use stop limit of Binance. So ngayon yung Dogecoin natin, lalagyan natin ng stop limit kasi baka bumaba siya pagkatapos ng Saturday Night Live with Elon Musk. So ganito lang yung pag lagay ng stop limit. So punta lang tayo kay Dogecoin. Ayan. Ngayon, pindutin natin yung sell. Ngayon, punta tayo sa stop limit. Stop USDT. Gagawin natin ng 58.58 dollars. $0.58. Amount ng Dogecoin ay 100%. 100% yung ibebenta natin na Dogecoin kapag bumaba siya ng $58 para hindi tayo malugi. Kasi in-expect ng marami na mag-hit ng $1 pero malayo pa siya sa $1 kaya hindi natin alam kung mag-hit nga siya ng $1. So lalagay ko lang to. Yan. So nalagyan ko na yung stop limit tapos sell Dogecoin. Ayan. Makikita nyo yung if the last price drops to or below 0.58 USDT, an order to sell 2,413.1 Dogecoin at a price of 0.58 USDT will be placed. So i-confirm ko lang. Ayan. So okay na. Ito na ano na natin. Lagyan natin yung dalawang stop loss ng Dogecoin natin. Ayan. So ganun lang maglagay ng stop limit. Okay. Thank you for watching. Like and subscribe.